Ayan guys, luto na. Ang sarap. Hi guys! We're preparing Igado, which is a dish for Ilocano, like me. Wow! And adobong manok. Ayan. So, ang magpre-prepare niyan ay yung mahal ko. Mahal. Ayan siya, oh. Yan. Ayan. So, eto guys, eto yung mga ano ba to, ingredients. Merong carrots. Ito yung carrots. Merong patatas or potato. And red bell pepper. Tapos, sibuyas at saka bawang. And, syempre, ayun. Nakababad pa lang po yung karne ng baboy. Pero yung liver, tapos na. Ayun. Ayun po yung liver. Ayun. Ayun. Hindi ko may turo. Ayun. And, ayan, hinihiwa na niya po yung manok ngayon for adobo. Ayan, ito yung gwapo kong pinakamamahal na mahal na Wow! diba? So, hintayin natin guys hanggang matapos siyang maghiwa ng manok. Tapos hanggang lumambot pa yung karne ng baboy para maigasa na. What? Na. And ma-start na yung pagluluto ng igado. Ayan. So guys, see you after 15 minutes. Ipapakita na namin kung paano lutuin yung igado. So guys, eto yung mauuna para mag-ano tayo, gisa. So, kailangan ko ng mantika. Wait lang. Ayan, meron na siyang mantika. So, paiinitin natin yung mantika. Mukhang mainit na. Ayan guys. Ilagay na yung bawang. Next dito is yung sibuyas. Tama lang. Next, yung sibuyas. Pakne.
takpan muna natin para mag-work yung yung mantika doon maraming karniyan ng baboy. Ayan. Wait for 15 minutes. And guys, after 10 minutes, ayan na. So, lalagyan na siya ng broth cube na ano to, beef? Beef broth cubes? Pork? Okay. Pork cubes. Pork cubes, ayan. Ayan, next, yung liver. Ayan. Actually, yung liver, guys, naibabad na siya. Naibabad na sa suka. Diba? Naibabad na yan sa suka. Tapos, ihalo na lang natin. Ayan. Ayan, takpan ulit. Ayan na. Tapos, wait tayo ng mga 10 minutes again. And guys, nilagyan na niya ng paminta. Tapos, ihahalo niya. Maganda pag may paminta guys kasi natatanggal yung lansa. At saka pampabango pa. Ayan. Next, toyo or soy sauce. Tinatansya lang niya. Toyo guys, ang pakulay lang naman yun. Sa Igado talaga soy sauce. Is, ano to? Oyster sauce. Okay, next is oyster sauce. Pangpalasa din. Pampalapot daw ng sabaw, okay. Natin siya. Tapos after 2 minutes lang, guys, bubuksan natin ulit. Ilalagay na natin yung carrots and potato. Ayan. Actually, pinasabay na carrots sa kanan. Pag halos magkatigas lang din naman. No, For 3 minutes, okay na siya. Hindi na kailangan kung iba kasi hindi na yung pero po halos pa sabay na. Sabay na kasi halos din pala sa Tigas. kuwento na. Tigas. Pares sila ng cooking time. So, kung lalambot na yung carrots, malambot na rin yung patatas. Potato. Tagalog na tayo. Carrot. Carrot man. Tatakpan na natin. Wait for 3 minutes again. Ayan. Ayan guys, after 3 minutes, bubuksan na natin. At ayan na yung kalalabasan. So, ilalagay na natin itong
dry fish. Dry fish. Ayan. Yan yung brand na pang-igado talaga. Ayan guys, mukhang masarap na. Ulit mga 2 minutes and guys, next yung bell pepper. Guys, kahit anong kulay ang gusto niyo na bell pepper pero mas prefer namin yung red color. Lang natin yan. Yan pampabango. Ayan. Tapos, takpan natin ulit. At, hintay na lang natin maluto. Yan guys. Papatayin na po yung apoy kasi luto na. Yan. Tapos, ilalagay na natin dito.